Yun, good morning kabukid at ngayong araw nga pala ay pinuntahan ko umaga itong aking sinasakang palayang kabukid at ilang araw na nga pala kabukid na nakabara na itong kabukid at sana kabukid ay nung pitsa dispa ito ay hinarbis ay hindi maharbis-harbis kabukid. Gawa nga ng walang madaanan kabukid kaya hindi maharbis tapos pati nagsunod-sunod yung pag-uulan kabukid tapos ngayon may sama pa ng panahon kabukid at may bagyo. Ayun kabukid at hanggang ngayon hindi pa naharbis kabukid. At medyo pangit pa nga ang panahon ng kabukid. Sana naman mamaya kabukid ay ma-harvest na ito. At sayang naman yung sinasaka ko itong kabukid. Lugi na ako dito at ito nga kabukid. Papakita ko sa inyo yung aking sinasaka kabukid. At lubog na kabukid siya. Lubog na sa tubig kabukid. Ang kabukid oh. Sayang naman kabukid at sana naman pati huwag na magtuloy-tuloy kabukid ng pag-ulan. At ayun, nasisira itong palay kabukid. Sana pati kabukid ay ma-harvest na ito. Ito yung kabukid, in-update ko lang kayo dito sa sinasaka kong palayan at hindi ko na nga ito maitindi kabukid. Gawa nga ng nag-ano ko kabukid, nagko-construction. Ayun, siyempre isang linggo yung trabaho namin tapos tuwing linggo lang bakante kami, yun. Ngayon ko lang napasyalan uli kabukid at ito nga, hindi pa ma-harvest kabukid. Sana nga ma-harvest na ngayon para kahit basa-basain, sana ma-harvest at pwede na maipa-dryer kabukid. At walang sigurado sa panahon ngayon sa pagbibida at laging naulan kabukid. So sana kabukid nga, ma-harvest na ito ngayon para kahit paano, mapa-dryer ko na lang kabukid at nang hindi masira. Medyo lugi na ako dito kabukid pero papa-harvest ko pa rin para mabawi lang yung puhunan. Yun lang kabukid at in-update ko lang kayo dito sa sinasaka kong palayan. At yun nga kabukid may sama pa ng panahon doon. May sama pa, maulan pa pala kabukid at parang ulan na nga ngayon. Ulan na kabukid. Yung kabukid at ako uwi na. At ulan na.